Gamot naman para po sa mental health, available na po sa bayan ng Calasiao. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Available na ngayon ang mga gamot para sa mental health sa Rural Health Unit 1 o RHU1 ng bayan ng Calasiao. Ayon sa anunsyo ng lokal na pamahalaan, ang mga naturang gamot ay para sa mga individual na kasalukuyang sumasailalim sa gamutan o konsultasyon sa mga dumaranas ng anumang kondisyon sa mental health. Inanyayahan din ang nakararanas ng stress, anxiety, depresyon o iba pang kaugnay na sintomas sa magtungo sa tanggapan para sa tamang pagsusuri at gabay. Tiniyak naman ng mga health workers na pribado, maayos at may malasakit ang serbisyong ibibigay sa bawat pasyente. Para sa karagdagang impormasyon ay maaaring bumisita sa RHU1 o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na barangay health station. Paalala naman ang pamahalang bayan na alagaan ang isipan dahil ang mabuting kalusugan ng isip ay mahalaga umanong bahagi ng pangkalahatang kalusugan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.